talakayan. Dito pag-uusapan ang mga napapanahong issue. Eye for an eye. Eye for an eye. Alas 6:39 ang oras po natin at ngayong umaga po tuloy-tuloy po yung usapin po natin patungkol po naman dito po sa agrikultura. Tulad po dyan po sa may Mangaldan kasi tinututukan din po natin. Ito pong panawagan po ng mga ilang mga magsasaka sa may Mangaldan patungkol po sa naging karanasan po nila dahil po sa impact po nitong nagdaang bagyo. At isa po sa kanilang problema po dito ayun pa rin pong tungkol po sa irigasyon. At marami pa po na mga problema sa usapin po ng agrikultura ang patuloy po na pinatututukan ito pong ating pong mga kababayan po natin na mga magsasaka. Yung mga iba po sa kanila pinanghihinaan po ng loob pero sabi nga hanggat meron po na talagang handang ipaglaban ito pong mga nasa sektor po ng sakahan ng pagsasaka ay dapat magpatuloy pa rin po kasi lalahanin po natin the very backbone of our economy ay ang agrikultura po sa ating bansa. Ngayong umaga po makakasama po natin ang chairman ng Samahan ng Industriya ng Agrikultura, kundi SINAG po, no? At pag-uusapan po natin ito pong kasalukuyan po na galaw ng presyuhan po ng mga ilang pangunahing bilihin po na may kinalaman sa agrikultura at sa poultry products po natin. Dahil rin po sa epekto po na nagdaang super typhoon at mga patuloy po ng mga polisiya na nakakaapekto po sa ating pong mga agricultural products po natin. At ngayong umaga po, pabatiin muna po natin ang ating pong chairman ng Samahan ng Industriya ng Agrikultura or SINAG, si Engineer Rosendo Soser. Ang inyo pong pagbati sa mga nakikinig at mga nanonood po sa mga oras na ito. Sir Sendong. Umaga, Mark, at magandang umaga sa lahat. Opo, diretso na lang po ako dito po sa katanungan po muna namin. Unahin ko po yung pong presyuhan natin ng mga bilihin po natin. Alam naman po natin, hindi kaila itong impact po ng Super Typhoon Uwan. At the same time, yung pong presyuhan po ng mga ano po natin dito, fertilizer. At the same time, yung presyo po ng gasolina, nagsasabay-sabayan po ito, Sir Sendong. Ano po yung pinaka-updated po na assessment po ng SINAG sa kasalukuyan po na presyo po ng bigas, ng gulay at mga poultry products natin and even meat products natin na Sir Sendong? Yeah, unahin natin dun sa fuel. Kung napansin natin, tumaas yung fuel, no? Ito is, of course, apektado rin yung fertilizer, yung urea, byproduct ng oil ito. So, expected na tataas din yung presyo ng fertilizer. So, yun ang isang problema natin. Dito sa atin ano naman, lalawigan yung nangyari sa poultry. Medyo apektado yung production ng poultry, no? Yung growth ng mga manok, and of course yung etong mga itlog natin, yung production medyo bumaba, no? Pero yung presyo naman hindi naman tumaas so far, pero yung production pag bumaba yan, baka tendency is babawasan yung output. Titingnan pa natin yung situation so far kung mag-recover, no, after next week. Pero sa ngayon medyo lumit yung production ng egg. Yun ang
nakikita natin. Opo, Sir Sendong, ito pong nabanggit po ninyo na mga ilan po na pwedeng gumalaw sa presyuhan po natin. Pero ito po ba sa palagay po ninyo makatuwiran po itong paggalaw po ng presyo po ngayon? O may ibang ano po dito, factors po or wala naman po kayong nakikita nagsasamantala? Basta ito lamang po yung nakaka-apekto talaga kung bakit mataas ang presyuhan ngayon sa merkado ng mga produktong nabanggit nyo. So far, Idol Mark, yung presyo pa naman ng itlog, kung makikita natin for the past month, bumaba pa, no? Mhm. Pero ito, medyo mag-stabilize dahil dun sa nangyari. So, ina-assess pa namin yung situation ngayon, kung paano. Pero kung masasabi natin yung presyo naman ng manok, no? Dun sa farm gate, for the past month, bumaba naman Nasa from 20 ang live weight, nasa 90 pesos ngayon, 95 pesos lang ang live weight, no, ng chicken. Yung presyo ng baboy naman for the past month, bumaba ng 170 ang live weight, no, from dati nasa 190 to 200 pa. Mga So, ngayon, ang tingin naman natin is baka umakyat ito ng konti. Baka abot ng 100 to 190, pero mas mababa pa rin compare sa 2 months ago. Opo, engineer, siguro ang isang tanong siguro na ang tamang itanong ko siguro yung pong mga may-ari po ng mga poultry farm at saka yung mga nagkakarne po, kamusta naman po sila? Baka umaaray naman po dito sa present po natin po na presyuhan. Yeah, oo. So far, hirap ang production cost kasi ang production cost sa computation ng Department of Agriculture dapat nasa 190 to 200 pesos. So, kung ganon, yung break-even price ng baboy. So, yung alaga-alaga ng baboy, medyo hirap ngayon, no? Opo. Yung egg din, below the production. Okay. Engineer, sa tingin po ng Sinag, gaano po pwede yung katagal bago tuluyan po na makarecover yung supply chain po ng pagkain po sa lugar po, lalong-lalo na yung pong mga naapektuhan po ng Super Typhoon Uwan? Wala si engineer. Oh? Hello po. Engineer? Kasi ang tinatanong po natin po dito kung papaano po talagang eto po tuloy-tuloy yung pong magiging ano po dito. Ayan, okay na po siguro. Engineer Rosendo? Yeah, okay na. Okay na po, apo. So, ulitin ko lang po, no, sa tingin po ninyo, gaano po katagal po sakaling yung assessment po natin bago tuluyan po na makarecover po ang supply chain ng pagkain po sa mga lugar po na hinagupit ng bagyo? Or okay naman po yung supply chain po natin, lalo po dito sa Region 1? So far, yung wala naman tayong pagkulang dito sa karne ng baboy, karne ng manok, no? Ang may problema is yung vegetable. Itong bagyo talaga naapektuhan ang upland and lowland vegetable. So, mataas yung presyo. No? Farm gate ng talong umabot ng 150 ngayon. And yung other product, minomonitor ang increase ng Okay. Engineer, pwedeng paulit po siguro yung ano po yung part na yun. Medyo ano lang po, nag-cut lang yung ano po natin.
Tawag dito yung ating pong nagbe-break lang po yung line po natin na engineer. Hello? Ayan, okay. Ayan, okay. Okay na ulit. Okay. Hello po. Engineer, pakiulit lang po yung ano po, yung part po na ini-explain nyo po kanina, yung pong may problema tayo po sa presyohan lang po ng gulay po ngayon. Yeah, yung sa gulay, medyo problematic tayo dahil yung bagyo talaga tinamaan yung area ng vegetable. So yung talong, for example, ngayon sa farm gate, umabot ng 150 pesos. Taas. Yung price. So yung mga upland vegetable din, nakita natin may pag-movement din paakyat dahil dito sa mga bagyo na nangyari, no? And of course, yung bangos, kung makita natin, di ba, maraming lumabas dun sa cages. Yeah. May konting pagbaba nung bagyo, pero ngayon, tumataas yung pressure rin dahil naapektuhan talaga yung mga fish pan owner sa mga bangos. Ito ang medyo apektado. Yung sa palay naman, buti na lang 90% na harvest na yung palay. No? So, medyo mas konti ang damages sa area ng rice area. Pero engineer, meron po kami mga na-receive po dito, particularly in Mangaldan, na mga ilang farmers po na ang kanilang problema is about irrigation. Papaano po ito po? Ito po ba is kung titignan po ninyo parang isolated case lang po ba ito o talagang isa po ito sa tinututukan po ng inyo pong samahan din sa SINAG para ipanawagan po sa national government ito pong mas efficient na paggamit po at pag-implementa kung ano man po yung polisiya pagdating po sa irrigation Sir Sendong? Yeah, yung irrigation kasi dapat sinasubmit yan one year before, no, para mailagay sa budget. So I think yung mga aldan dapat siguro isubmit sa national government para kung ano ang magagawa ng additional area dun sa area ng mga aldan. Okay po. Pero anyway, Sir Sendong, may ilan po ba na parang pwede kayong ibahagi po na pwedeng tulong po ng DA na parang kamakailan parang nakita ko si Secretary dito po sa Pangasinan. Yeah, sa ngayon kasi ang budget ng DA siyempre naka-allocate na yan. So yung mga farmers, ang problema natin dito, yung pataba, nagkaroon ng problema yung distribution. June pa dapat naibigay na ito. Up to now, may problema pa rin yung binibigay na pataba. No? Ito is kailangan tingnan natin bakit dito sa Region 1 lang nagka-problema. So, ibig sabihin yung supplier na nag-distribute, nagkaroon ng problema. Yung may ibang area is nagkaroon pa ng delay na delivery dahil sa yung spec ng delivery may problema. So, imagine, ito dapat naibigay ng June pero up to now, hindi pa nabibigay sa magsasaka. Opo. Medyo mapuntala po tayo, engineer, dito po sa Sir Sendong, sa mga medyo controversial po na na mga issue po. Unahin ko lamang po, syempre,